Good day mga kaibigan! So nagbabalik tayo ngayong araw sa panibago na namang tutorial. So ngayong araw, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano mag-install ng Epson L3110 printer sa iyong laptop online. So watch out mga kaibigan! Okay. Dahil online ang gagamitin natin mga kaibigan, kailangan na you are connected to your Wi-Fi or internet connection. So first step na gagawin natin mga kaibigan is do not forget to connect your printer cable to your laptop and turn on your printer. So after that one, kung wala ka pang online installer ng Epson L3110, pwede natin yang ma-download doon sa Google Chrome. Okay. So, next muna natin ito mga kaibigan. So, ayan. Search natin ito sa Google. Yan, google.com. So, ang i-search natin mga kaibigan is ganito dapat i-search mo. Epson L3110 Web Installer. So, yan. Web Installer. Then, click Enter. Then, kaibigan, dito tayo pupunta sa Epson EcoTank L3110 Series Tank Printer. Yan. Pagkatapos yun mga kaibigan, dahil nakakonect na yung laptop natin, it means babasa. Dito sa may operating system, kailangan na kung ano ang operating system ng iyong laptop, siya ding pipiliin mo dito para ma-properly installed siya. So, titingnan natin yung ano dito. Dito mga kaibigan, makikita nyo dito, Windows 10 64-bit detected. So, it means yan yung Windows operating system ko. So, click nyo lang yan. Pagkatapos nyo maklik yan mga kaibigan, so, just download this full package. Ito. Click nyo lang yan download. Pagkatapos, accept nyo lang itong mga kaibigan. Then, dadalhin nyo na kayo sa download program. So, ito na ang download program ko. So, start downloading na natin. So, pagkatapos, dahil tapos na ma-download, open na natin yung folder, mga kaibigan. So, ito yun siya. So, what you need to do is, run nyo lang to mga kaibigan. So, pwede nyo i-run as administrator. At, magsisimula na yan siyang mag-install ng printer sa inyong laptop. So, yan. So, always remember, dapat connected ang cable ng iyong printer sa iyong laptop. So, click mo lang yung I agree, then next. Next mo lang yan. Then, the installation is already starting. So, yun. Just follow the instruction mga kaibigan. So, tapos na yung installation. So, sabi niya ito, have you finished filling all the ink tank? So, dapat puno yung ink tank or may laman. Then, click mo lang yung box. Then, next. So, online to mga kaibigan. So, kailangan mo ng internet connection dito. So, installing scan driver. So yun mga kaibigan, the software installation and USB setup have been completed successfully. Printer is set as below. So next mo lang yan mga kaibigan. Then pagkatapos, pwede ka mag-print test page or pwede na ding hindi na. So pero kung gusto mong masigurado, pwede ka na mag-print
test page. Yon. So, click mo lang yung next kung naka-print test page ka na. Then, para matapos na yung installation niya. Pag lumabas yan mga kaibigan, checking for update. Dahil online ka kumuha ng software, it means updated na itong iyong software. So, no need for you to update this one. So, okay lang i-close mo yan mamaya. Yan, tapos na siya mga kaibigan. So, pag lumabas to, you need to register. Okay lang na. Okay lang yan. Then, check mo. Then, close. Then, pagkatapos ito mga kaibigan, so, kung hindi mo naman to kailangan to sila, pwede mo nang hindi sila i-install. So, anong gagawin mo is, just exit. And, it will finish. So, finish na. So, tingnan natin ngayon mga kaibigan, kung meron na ba talaga tayong Epson L3110. So, mag-open lang tayo dito mga kaibigan. So, tingnan natin. So, naglo-loading pa ata siya mga kaibigan. So, yun. Naghang siya. So, yun. Tingnan natin. Yun mga kaibigan. Lumabas na si Epson L3110. Ngayon, ang kagandahan nito mga kaibigan, kung online ka nag-install, yung sa sizes ng papel mo, marami kang mapagpipilian. Kung makikita nyo yan, yan, marami. Samantalang, pag offline install ang gamit mo, yung printer to laptop lang, konting sizes lang ng papel ang magagamit mo. So, yan ang kagandahan ng offline installer. So, this is how you are going to install Epson L3110 printer in your laptop. This is applicable to all type of laptop, then online. So, you need to have internet connection. So, I hope may natutunan kayo sa tutorial natin ngayong araw mga kaibigan. At don't forget to click like and subscribe to my channel kung bago pa lang kayo sa channel natin. So, goodbye and God bless.